Hello, good afternoon. Welcome to our online lecture series for the topic Human Rights Education. As we are already done with our previous discussion on the United Nations Declaration on Human Rights from Article 1 down to Article 15 of the United Nations Declaration of Human Rights. And that's why this afternoon we are going to continue the discussion on human rights education so that be further we will further understand the meaning of some of the other articles that has bearing on our being a global citizen and at the same time a part of the global community. This has also bearing with our continuous struggle for our daily life against the abuse, against the different unhealthy activity that is happening around us. So this will give us also an important guide on how are we going to exercise our individual rights and liberty as a global citizen and more specifically as Filipino and part of the Philippine community because the Philippines is a signatory to the United Nations Convention. The Philippines is a signatory to the United Nations Declaration on Human Rights. So therefore, since we are one of the signatories to the United Nations Declaration for Human Rights, it means to say that we are under obligation as part of the global community to follow. We are under obligation as part of the uh, global community to align ourselves into the uh, United Nations Declaration of Human Rights. Otherwise, if we will not follow, if we will not align ourselves being part of the global community, then we have to disassociate. We have to withdraw our membership. We have to withdraw our signature because that is the general rule and that's the activity needed in order for us not to be included in the arm of the United Nations. I already told you that when we had the problem with the um, United Nations High Commissioner for Human Rights, especially when the UN is lambasting our president on its drug war and then threatening. Actually, there are some who filed case in the International Criminal Court. What our country did, withdraw the membership, withdraw the uh, membership in the International Criminal Court so that we will not be under the arm of the uh, International Criminal Court. So that's the most that the Philippines can do if um, the Republic wanted to be free from its international obligation. However, even that so, we are still under obligation to follow. We are still under obligation to do the right thing, to do what is legal, because we are still part of the larger community, which is being part of the global world. So even if we said that we have already withdrawn our membership, we still have that duty to the United Nation and to the international community to maintain peace, order, tranquility in our country.
we still have that duty to see to it that our country is still following international peace accord. Otherwise, pag hindi naman tayo sumabay sa pandaigdigang kampanya tungo sa kapayapaan, then ang bansa natin madadrag din yan. Ang bansa natin magkakaroon din yan ng problema. Pwede rin tayong matag na mga uh, mga bansang hindi tumutupad sa mga international agreements or international accord. Kaya ang Republika ng Pilipinas, although sinasabi nga na nag-withdraw sa sa international uh, criminal court, hindi naman ibig sabihin nun na wala na tayo totally sa accord ng United Nations. Still, tayo pa rin ay nandoon nakikisalamuha sa pandaigdigang pakikibaka ng kapayapaan. Kaya ang United Nations Declaration on Human Rights and of course the 30 articles na nakapaloob doon, hindi ito actually madali para sa mga bansa, lalong-lalo na kung hindi ka willing na makipagtulungan sa pag-maintain ng international peace and security, sa pag-maintain ng kapayapaan, pagkakaisa, at ang pagrespeto sa pandaigdigang kapayapaan at syempre pagrespeto sa karapatang pantao ng mga mamamayan. Kaya malaki ang papel na ginagampanan ng bawat isa sa pag-maintain nito. Malaki ang papel na ginagampanan ng bawat Pilipino para sa pagkakaroon ng maayos, matahimik at saka pamayanang ligtas. So, ano nga ba yung mga yung mga natitira pang mga artikulo na ating pag-aaralan? So, ang susunod na artikulo na ating pag-aaralan ay patungkol sa Article 16 since we are already done with the first 15 articles of the United Nations Declaration of Human Rights. So this time, we will discuss now Article 16, paragraph 1, 2, and 3, which talk about men and women of full age without any limitation due to race, nationality, or religion have the right to marry and to found a family. So, ibig sabihin po pala kapag nasa edad na ang isang tao, hindi rin siya pinagbabawalang magpakasal. I do not know kung naaalala niyo pa noon, merong mga tinatawag na pinagkakasundo. Ang future wife and husband ay pinagkakasundo ng ng mga magulang, hindi lamang dito sa Pilipinas, even in other countries, merong ganoong practice kung saan ang mga magulang nire-require yung kanilang mga anak na maging asawa ng future wife o di kaya future husband kahit nung sila ay mga bata pa. Ibig sabihin, kahit wala pa man lang kamuwang-muwang, wala pa silang kaalam-alam ng mga pangyayari, and yet, meron na sila palang magiging asawa sa hinaharap. Meron na pala silang nakatalagang magiging husband or wife man. So, ibig sabihin, yung mga magulang ay siyang nagtatalaga ng mga magiging nilang asawa. Well, marami naman talagang mga kwento na naging matagumpay na pinagsama lang ng panahon dahil yung mga magulang ay nagkasundo na mapangasawa si ganito ng kanilang anak, yung babae at saka yung lalaki. So, meron ng kasunduan in the future. So, kahit malayo pa yung mga mangyayari, pinagkakasundo na. And hindi lang po yan dito sa bansa natin, sa Pilipinas nangyayari.
even in other countries, there are practices like that, to the point na ang future nila ay nakasalalay how good or bad would be the future husband or wife, how good or bad would be the relationship of that husband and wife. That's why ang United Nations crafted one of these articles. Ito na nga na kung saan ang pag-aasawa ay hindi nakabase sa hindi nakabase sa kung sino pa man or kung ano pa mang raso o relihiyon, kundi ang pag-aasawa kung ikaw ay full age na, kung ikaw ay handa na, kung ikaw ay meron ng kakanyahan o pagkakataon na makapagsarili ng pamumuhay. So ibig sabihin talagang ready to ready to be part of a married community. So yun yung nag-aasawa talaga. Hindi yung bakit ka nag-asawa kasi gusto na ni nanay o kaya ay gusto na ni tatay. Or bakit ka nag-asawa kasi mawawala na ako sa kalendaryo. O bakit ka nag-asawa kasi napikot ako. Yung mga ganong mga reasons. Kaya ang iba, hindi nagiging matagumpay yung married life kasi ang reason ay iba-iba. Yung iba naman, ang reason bakit ka nag-asawa kasi mahal ko ang taong ito. Bakit ka nag-asawa? Nagmamahalan kami. Okay naman yun, di ba? Nagmamahalan kaya mag-aasawa. But later in time, nung wala na rin kinakain, yun na rin yung reason na naghihiwalay na sila. Kumbaga, nagliliparan na yung mga kaldero, yung talyase, nagliliparan na yung plato. Kasi hindi naman nakakain di umano yung love. But that is the foundation of everything ng pagsisimula ng panibagong estado ng buhay. So, sino ba ang dapat mag-asawa? Sabi sa United Nations Declaration of Human Rights, una, yung mga full age. Dito sa atin, ang edad na pwedeng mag-asawa, minimum is 18. Pero, kahit 18 ka na, pag hindi ka pa lampas or hindi ka pa 21, so 20 below 21, above 18, below 21, pag ikaw ay mag-aasawa, you need parental consent. Kinakailangan ng parental consent ng mga nasa edad above 18 but below 21. Babae yan at lalaki, walang distinction kung mas matanda yung lalaki o kung sino. Ang edad dapat ay kino-consider doon yung pagiging isang pagkakaroon ng edad na 18 above, below 21. So hindi na dati noon ang consideration medyo mas tanda ng kaunti yung lalaki para di umano mas may control siya doon sa babae. So hindi naman ganoon ang sinasabi ng batas natin. Sa batas natin, sinasabi na dapat ay full age. Pero ang tinutukoy na full age, kung dito sa bansa natin, pwede ka nang mag-asawa if you are above 18 or 18 and above, below 21 parental consent. So pag above 21 ka na, ang nangyayari na lang, nagbibigay na lang ng parental advice. Hindi na yung parental permit. Kaya pag nag-aasawa yung mga 21 years old and above na, madali na rin kasi hindi mo nakakailangan pa ng parental consent. Pero ang kinakailangan pa din na magkaroon tayo ng respeto, doon sinasabi natin na yun na yung marrying age or marrying time at hindi na rin kailangan ng parental consent. It's still part ng Filipino family na nagpapaalam. Yun nga, yung lalaki is still humihingi ng permiso sa babae
nagkakaroon ng pag-uusap, nagkakaroon ng pamamanhikan. That's part of the Filipino culture and Filipino family usually. Mas gusto yung ganun pa rin na merong pamamanhikan. Doon sa pamamanhikan na pag-uusapan kung ano yung mga ano yung mga uh, pagkakasunduan in preparation for the marriage, in preparation for the ceremony. Yun yung mga ginagawang mga activity prior doon sa kasal. Diba? Yung prior doon sa kasalang mangyayari, meron na munang mga ginagawang mga ceremony tapos doon sa pamamanhikan, isinasama doon yung magulang ng babae, ng lalaki tapos sinusuyo yung magulang ng babae pinagkakausap then doon na nagsiset. Hindi yung kung matutuloy ba yung kasal o hindi, kundi isiniset doon yung mga bagay na pwedeng mangyari during the marriage ceremony, on the day of the marriage of the couple, and of course yung mga preparation steps or stages ng paghahanda. Pero hindi yun mandatory. Sabi ko nga sa inyo, kung noon napakahirap mag-asawa, magkakaroon ka ng mga activities sa bahay ng babae, ipag-iigib mo ng tubig, pagsisibak ng kahoy, ipagluluto, at kung ano-ano pa. Pero ngayon, ang iba nga sabi ko, ang ginagawa parang ayos dito, hanap, usap, deal, tapos na kaagad. O, tapos sasabihin, nasaan na? Uto na ngayon, dinurulag na. O, so sana, mas maganda pa rin yung meron talagang kasalan, may presentation ng lalaki doon sa babae, because that is still the best that the family of the woman. Kaya ganun din, yung mga babae talagang pinipreserve din nila yung kanilang dignidad at yung kanilang integridad bago magkaroon ng kasalan. So, hindi yung uh, hindi yung ngayon usong-uso na, here comes the bride, 3 months inside. So hindi na hindi na noon ang mga ikinakasal talagang nakaputi ng ng damit, nakaputi ng trahe, kasi that symbolizes purity na yung babae ay talagang birhin pa, pure na pure pa. Kaya yun yung ginagamit na damit. Pero ngayon, naiba na rin kahit yung tugtog. To na rin, here comes the bride, 3 months inside. O dahil nagbabago na rin yung mga yung mga panuntunan ng society. Kaya ang mga bagay sa mundo ay nagbabago talaga, and yet mas maganda pa rin if we observe in marriage, hindi lang full age, kundi meron din tayong hinihinging consent doon sa magulang ng ikakasal, doon sa magulang ng babae most especially. Kasi once in a lifetime lang kasi nangyayari yung talagang kasalan na bonggang-bongga, inaayos, pinapaganda. Once in a lifetime lang yun nangyayari. Kaya it really takes a lot of preparation para maging maayos. So, men and women of full age. I've already told you dito sa atin kung ano ang age requirement. Because in our country, age starts, yung majority age sa atin starts at 18, and therefore doon na rin isinabay yung edad sa mga pwedeng magpakasal, at ang pagpapakasal na yon, kung di ka pa 21, dapat ay may parental consent without limitation due to race. So, ang pagpapakasal din ay hindi nililimitahan dahil sa race. If if a man gets in love with a woman of different race, di ba? Filipino-American, yung anak naging Phil-Am, Filipino, Briton, naging halong
Philippines saka British. Nagkaroon ng napangasawang ano to, Chinese. Yung Filipina, napangasawa ng Chinese. So yung anak naging Filipino-Chinese. So wala po ngayon, walang pinagbabawal na walang pinagbabawal na pag-aasawa dahil sa race. Race is not an issue of marriage. At ang pag-aasawa ay hindi nalilimitahan sa Pilipino lang, yun lang dapat anya mag-asawa, or ang dapat lang mapangasawa mo ay Filipino. So talagang ang wide na rin ang pag-aasawa ngayon. Hindi kontrolado ng magulang, sabi ko sa inyo kanina, hindi na rin kontrolado ng race na dapat Filipino rin ang mapangasawa. Hindi na po ganoon ang sitwasyon. Ano to na rin, nag-widen na rin yung perspektibo ng ating mga kababayan. Noon, merong nauso na tinatawag na made-to-order bride. I do not know kung narinig niyo na ang kasabihan na yan. Yung mga made-to-order bride. Ang made-to-order bride, meron kasi noon na uso ng mga foreigners na nag-o-order lang ng mga mapapangasawa. Then pag nagpakasal na, dadalhin na sa ibang bansa, tapos ang magiging citizen doon. Then pag nandoon na sa ibang bansa, kung ano-ano na nangyayari to the point na magdi-divorce, kasi nandoon na, wala na. Hindi na rin kontrolado ng Philippine laws yun dahil nakalipat na, nagpapalit na rin ng citizenship. So, yun yung minsan mga nangyayari. Kaya, ang mga Pilipino noon ay pinagbawalan yung ng mga na-found out na made to order bride dahil doon din na found out na nagiging bahagi ng malaki palang sindikato at trafficking of women dahil pagdating minsan sa ibang bansa hindi naman talaga ginagawang asawa. Minsan napupunta sa mga bahay aliwan, sa mga pulang ilaw, doon napupunta yung mga Pilipina natin. Yung nag-aasam na napangasawa siya ng foreigner, pagdating sa ibang bansa, nasadlak sila sa maruming kalakaran ng laman. Kaya ang mga na-found out na ganyan na nagpapangasawa sa ibang nationality, ibang race, ngayon ay binabantayan na rin yan ng ating Department of Foreign Affairs kung ang mga kababaihan natin ay bahagi ng malaking sindikato at nagkakaroon ng trafficking of women dahil dito sa mga tinatawag nga nating made-to-order bride. So, ang raso kasi ay hindi na reason. Ang hindi reason yung sasabihin ng pagkakaiba ng race na hindi ka pwede mag-asawa doon. Pwede pa rin maging mag-asawa dahil sa magkaiba sila ng race na kinabibilangan. So hindi rin issue ang race, also ang nationality. So yung sinabi ko na nga sa inyo, a Filipino can marry a foreigner, a Filipino can marry a Chinese, an American, Danish, Finnish nationality, pwede po yun. And also religion. Hindi rin reason yung pagkakaiba ng relihiyon na hindi pwede mag-asawa. However, for validity of marriage, yung validity ng marriage, kung gusto niyo magpakasal, dapat yung kasal ninyo ay isa sa inyo ay bahagi ng simbahan na nagkasal. Bakit? Marami na tayong mga naghiwalay na mag-asawa na kung saan ang reason ay yaong nagkasal ay hindi sila miyembro. I remember when Chris Aquino and James Yap got married. Sabi ko noon, it was broadcasted via the
The Bus is a showbiz program of ABS-CBN, then a Sunday afternoon showbiz program of ABS-CBN. And this features a lot of showbiz personalities. And in one of the broadcasts of ABS-CBN The Buzz, they broadcasted that Chris Aquino got married to a basketball player named James Yap in a ceremony, in a church ceremony. Remember, the church that celebrated the marriage of Chris Aquino is was a Protestant church, to which James Yap and Chris Aquino were not a member. Remember how strong the Catholic influence to the life of the Aquinos, of Chris Aquino, and then she got married to a Protestant. So, malaking katanungan yon. Kaya sabi ko, watching non, hindi pa nila anak yan si Bimbi, si ano to, yung bunso. Sabi ko, uh, this can be used in the future kung sakasakali. Pwede itong gamitin na ground for annulment of marriage because none of them, not any one of James Yap and Chris Aquino belongs to that particular church, to that Protestant church. And yun na nga, nung sila ay nagpaanal ng kanilang kasal, the ground is the person who celebrated their marriage, the pastora, because it was a woman pastora, who celebrated their marriage, who officiated their marriage doon sa simbahan na yon, hindi sila bahagi, hindi sila miyembro. Kaya nung sila ay nagpaanal ng kanilang kasal, yung ground, yung hindi nila pagiging bahagi doon sa simbahan. Kaya ang religion ay hindi reason sa pag-aasawa. Hindi reason na. So, hindi dahilan na ang isa ay protestante, ang isa ay katoliko, na hindi sila pwedeng mag-asawa. That is already an old practice. Hindi na siya ngayon applicable sa mga makabagong tao at sa mga bagong panuntunan. However, though it is no longer the rule that dapat magkasama sa isang religious organization, and yet, pag sila'y nagpakasal, they must be member of the church who celebrated the marriage. Otherwise, pag hindi sila bahagi ng simbahan, that can be a ground for the annulment of their marriage. Next, aside from religion, they have also the right to marry and to found a family. So, in some countries, in the western part, there are already same-sex marriage. Same-sex marriage has no basis here in our country because in the first place, our constitution and our family code defined marriage as a special union. It is a special contract of union between man and woman. So it is specifically provided in the family code that marriage here in the Philippines is between a man and a woman, not between man and man or woman to woman. So since that's the definition, hindi siya magiging daan para sa same-sex marriage not until that definition, that criteria, that criterion on the definition and also on the requisite that the contracting parties are men and women, are man and woman, then hindi mangyayari yung mag-celebrate ng marriage dito sa Pilipinas, whether it is in the church or in civil wedding. Kasi nga, ang requirement dito sa Pilipinas is that marriage ay between man and woman. So, yung kasal ay sa pagitan ng babae at lalaki, hindi sa pagitan ng kapwa lalaki o kapwa babae. There is no such rule here in the Philippines. So, stricto tayo dyan. Kaya hanggang sa kasalukuyan,
hindi pwedeng i-recognize ng ating ng ating korte ang anumang kasalang mangyayari between men and or between women. So, babae at lalaki pa rin ang magpapakasal at ang purpose yun nga to build a family para magkaroon ng pamilya. So, magiging stricto din ang definition ng family dito sa atin. So, ibig sabihin, nanay, tatay, at saka anak. Kasi yun yung definition sa marriage kasi magkakaroon ng babae at lalaki. Then, syempre, yung babae at lalaki magsasama, magkakaroon ng anak. So, the definition now of the family is that it's a relationship of man, woman, husband, wife, and the children. So, ganun ang magiging takbo ng definition. So, not until baguhin ang definition ng marriage dito sa Pilipinas, marriage remains to be between man and woman, not between man or not between women. So, ganoon po ang marriage dito sa atin. So, wala pang batas na nagsasabi na pwede ang same-sex marriage dito sa Pilipinas. And also, they are entitled to equal rights. Yung babae at saka yung lalaki na pumasok sa kasal ay equal ang rights noon ng babae at saka ng lalaki. Ano ibig sabihin ng equal rights yung babae at saka yung lalaki doon sa pagpapakasal? Ang babae at saka yung lalaki, kung ano yung karapatan ng lalaki at saka ng babae, magkakaroon sila ng the same footing. Kung kaya po yung mga kababaihan na kung saan ay working, 'di ba noon yung mga kababaihan ang role ay talagang family woman ka. Ibig sabihin, nasa bahay ka lang, rearing the children, um, cleaning the house, and all the housekeeping works. Yun yung old role ng mga kababaihan. But with the modern times at sa mga nag-i-exist na nga ng mga policies sa ating sa ating bansa at sa iba pang mga bansa, nagkaroon na ng equality ang mga kababaihan at kalalakihan. So ibig sabihin ng equality, yung yung role ng babae at saka yung role ng lalaki na ginagampanan nila nandoon pa rin. So babae pa rin at lalaki. Pero kung magtatrabaho, pwede pa rin magtrabaho yung mga kababaihan. Maghanap buhay, pwede. Pero sabi ng civil code natin dito sa Pilipinas, in case magkaroon ng disagreement yung sa rearing kasi ng mga anak, sa pagpapalaki ng mga anak, equal din yung role nung nanay at saka nung tatay sa pagpapalaki ng mga anak. So ibig sabihin, ang ang nanay man o ang tatay, kapwa sila may karapatang magpalaki or mag-alaga ng mga anak. Yun nga lang, pag may disagreement, sabi sa civil code natin, the husband prevails. So, meron pa ring recognition ng ng leadership nung lalaki, nung tatay sa bahay, although in equal footing. They are entitled to equal rights as to marriage, during marriage, and at its dissolution. So, ang pantay na karapatan pala ay during ng pag-aasawa, ng mag-asawa, during the marriage, even at the time of its dissolution. Now, dito sa atin sa Pilipinas, may mga tinatawag na marriage settlement. Ang mga mag-aasawa minsan, bago sila pumasok sa mag-aasawa, nagkakaroon ng prenup, yung tinatawag na prenuptial agreement. Ano itong prenup agreement? These are the recognized agreements under the civil code wherein the man and the woman can enter into an agreement bago sila ikasal. Lalong-lalo na yung minsan mga
Narinig ko noon ko si Senator Pangilinan ay mag-aasawa kay Sharon. Pero nag-offer siya ng marriage settlement na whatever Sharon has ay wala siyang kukunin, wala siyang makukuha kay Sharon kasi may agreement sila. Merong prenuptial agreement si Sharon tsaka si Kiko Pangilinan bago sila nag-asawa. Kaya nung kay Chris naman tsaka kay James Yap, sinasabi na parang mas kumita si James Yap. Kasi pag hindi kayo nag-enter into agreement as future husband and wife, automatic ang papasok na relation na settlement ay yung tinatawag na community of property. So what is this community of property? Community of property is defined under the law, under the family code, na whatever be part of the man's property and whatever the man has will also be part of the man's property. So kung ano ang meron ka, ay magiging kanya, kung ano ang kanya ay magiging akin. So, kumbaga, wala ka, at kapag wala kayong pinirmahan na agreement, kasi minsan, ang mga Pilipino sasabihin naman, mahal na mahal kita sa hirap at ginhawa, anumang pagdaanan natin, tayo ay magmamahalan. So, ganun yung agreement. So, ibig sabihin, kung ganun yung magiging agreement, anuman ang sa asawang babae o sa awang lalaki, sa kanila talaga yon. So kapag sila ay na-dissolve yung marriage, naghiwalay for example, na-annul o di kaya naman ay nagkaroon ng legal separation, naghiwalay in short yung mag-asawa, paghahatiin nila sa kanila yung mga property except yung mga paraphernal at saka yung mga galing din sa lalaking naman na nila na property, hindi yun makakasama. Pero yung mga nung sila'y nagsama bilang mag-asawa, that will become part of the family of the husband and wife. And then when the marriage is dissolved, so paghahatian rin nila yung mga meron sila doon. Marriage shall be entered into only with the free and full consent of the intending spouses. So yan na nga yung sinasabi ko sa inyo kanina. Noong panahon, merong mga Pilipino at maging sa ibang mga bansa na ang pag-aasawa is not on their free will, not on their own volition, but because of the agreement of their parents. Nag-agree yung mga magulang na maging mag-asawa yung kanilang mga anak, so you do not have naman the choice kasi nga pinag-agree na. So ang nangyari, ano ang nawala? Nawala ngayon yung consent. Nawala ngayon yung tinatawag na free will. Kasi nga ano lang kayo, pinagtambal, pinagpartner. So hindi mo na ngayon madama yung yung galing mismo sa iyo na gusto mo. Bakit ka magpapakasal? Kasi gusto mong magpakasal. Gusto mo nang mag-asawa. So hindi ngayon hindi ngayon na gawa ng tao na yon yung freedom niya, hindi niya na-exercise yung free will niya kasi dahil doon sa kagustuhan ng mga magulang na sila ngayon ay maging mag-asawa. So, yun yung minsan ay mali din kasi nawawala ngayon doon sa lalaki man o subabae yung kanilang free will, yung kanilang freedom na pumasok sa pag-aasawa. It's marriage is a matter of free volition. It's the free will of the contracting party, yung pumapasok na mag-asawa. Hindi dapat sila control ng kung sino man. Wala dapat nagkokontrol sa kanila kung ano at sino at bakit sila papasok doon. Kasi pag ganon, magkakaproblema yan in the future. Pag magsasama na sila, baka puro lang away ang kanilang magawa dahil hindi sila nagkaroon ng pagkakataon na mag-exercise ng freedom of choice. So, yun yung pag-aasawa dapat ay
intention ng mag-asawa, intention ng papasok na mag-partner na ang pag-asawa nila ay dahil gusto nila, hindi sa mag-aasawa sila dahil gusto ng kung sino paman. Then the family, number three, the family is the natural and fundamental group unit of society and entitled to protection by society and the state. So in the Philippines, it is considered as the basic and fundamental social institution. So family in the Philippines is a basic social institution. So when we say basic social institution, the other institution are anchored on the family. Hindi magkakaroon ng gobyerno, hindi magkakaroon ng paaralan, hindi magkakaroon ng simbahan had it not of the family. Kung wala yung family na unang bumuo ng kanya pong ano to, ng kanyang ah, unit bilang isang social institution. So, doon natin makikita na ang mga ano to, ang mga pamilya sa iba't ibang panig ng mundo at lalo dito sa Pilipinas ay pinoprotektahan ng batas natin. Kaya kahit sa Constitution ng Pilipinas under Article 15 of the 1987 Constitution, family is included in the Constitution because family is given importance because all other institutions follow because of the basic unit which is the family. Kaya malaki ang role ng family sa pag-rear at sa papalaganap ng mga norms sa society. Malaki po ang ginagampanang papel ng family. Kaya kung bakit minsan may mga bagsak tayong pamilya, it's because they fail to impart to their children and to the family itself yung norms na kinakailangan bilang bahagi ng society, bilang bahagi ng ginagampanan o ginagalawang mundo. So malaki po ang role ng ating ano to ng ating pamilya sa pag-unlad ng pamayanan. Had it not of our family, we cannot see also an improved society. So if families are improved, families are well groomed as persons, you expect also a better society na galing sa mga family na meron tayo. Kaya mahalaga talaga ang role ng family. So next is Article 17. So what is this Article 17? Article 17 talks about that everyone has the right to own property alone as well as in association with others. And no one shall be arbitrarily deprived of his property. So, pwede tayo, bawat isa sa atin, pwedeng magkaroon ng property alone. So it means to say, you can buy your property. You can own your property. Pwede po tayong mag-own ng property natin alone. It means to say, you can buy your own car in your name. You can buy your own gadgets in your name. You can buy your real property like lot. You can buy lot in your own name. You can construct buildings in your lot in your own name, or you can also have it in association. Like for example, if you are part of a corporation, then the corporation can own a property where you belong. So pwedeng mag-isa, pwede rin in association with others. Kaya ang iba, yung may mga magkakapatid, they put up an association or they put up a business, then they own the business as a group. They own the business as one family. So that is why you can have that property in your own life
sa'yo lang na mag-isa, alone, or pwede ka rin magkaroon ng property in partnership or kayong mag-asawa with others na yan. Pwede kang magkaroon, kung may asawa ka na, pwede kayong magkaroon ng property in your own name. Kaya yung mga bumibili ng lupa, be careful. Kapag bumibili kayo ng lupa sa mag-asawa, see to it na pareho sila pumirma. Other problema, ang makukuha mo lang yung kalahati na share ng asawa na nagbenta ng lupa. Kasi ang sa Pilipinas, pag real property ay ibinebenta, kinakailangan na merong consent yung yung family, yung spouse, yung asawa. Ganoon po dito sa Pilipinas. Kasi pag ang property mo ang nabili gano'n tapos hinabol nung asawang isa, pwede ngayon na mawala sa iyo yung property na yon kalahati. Kasi interest yon or pag-aari yon nung kung asawa nung kahati niya. Ganun din kapag ang asawa may mga anak, namatay na yung isa. Pag namatay na po yung doon sa mag-asawa, then dapat kasama mo ng bibilhan yung mga anak niya kasi na-transfer na din yung kalahati ng karapatan ng asawa sa kanyang mga anak. So, ganoon ang property dito sa Pilipinas. Maganda minsan mayroong mga property. Nakaka-ano rin yun, nakaka-boast ng sarili na nakakabili ka ng mga properties in life. However, it also entails responsibility and duties like you need to pay real property taxes for your real property yun ng buwis, yung mga properties na yon na pag-aari mo. At saka kailangan rin na na pangalagaan mo yon. Otherwise, pag hindi mo yun binayaran ng buwis, yung property na pinagpaguran mo ay pwede rin na kunin ng gobyerno. Kaya ang property natin, whether it is alone or in association with other, pag real property po yan, kailangan natin yan na bayaran. Nang sa ganon, hindi yan kunin sa atin ng gobyerno. No one shall be arbitrarily deprived of his property. So, kung talagang property mo yan, walang pwedeng magsarado sa'yo sa pagpapasok dyan kasi property mo nga yan. Kaya kahit yung mga squatters, halimbawa, yung mga pumasok doon sa property ng may property, wala silang karapatan doon na manghimasok because no one shall be arbitrarily deprived of his property. Kasi property mo yon. Kaya kinakailangan na proteksyonan mo yon. Ang sino mang pumasok doon ay pwede mong kasuhan. Kaya di ba ang iba naglalagay ng napakalaking karatula na no trespassing. Ibig sabihin, this property is announcing to the whole world that this property is owned by somebody and that somebody cares so much of this property that it excludes anyone who is not official owner of the property. So talagang ganon because a property in owner of the property. So talagang ganon because a property entails money, property entails effort, times, kaya kinakailangan na i-preserve natin ang property na meron tayong pag-aari. So, Article 18. Article 18, everyone has the right to freedom of thought, conscience, and religion. This right includes freedom to change his religion or belief and freedom either alone or in community with others and in public or private to manifest his religion or belief in teaching, practice, worship, and observance. So, in the Philippines, this is called the freedom of religion. But the freedom of religion clause under the Constitution has two kinds. The freedom to believe, the freedom to believe is absolute. What does it mean?
Freedom to believe means that's the state of mind. And no one can say what his or her own belief is. That's why yung mga Pilipino noon nagsasamba, halimbawa nung lumilipad na eroplano dahil nakakita sila ng lumilipad na krus, sinamba nila. Yung mga puno, sinasamba. Yung mga pati nga minsan yung bahay ng anay, gusto ring sambahin. Yung ano tawag noon, yung may nunuan niya sa punso kaya ayaw na tibagin, ayaw sirain kasi may nakatiraan niya dyan na nuno sa punso. Mas natakot na doon sa nuno kaysa doon sa tunay na Diyos, di ba? So, iba-iba. And nobody can explain what is in his thoughts. Now, that is absolute. As I was telling you, the freedom to believe is absolute because that is part of the state of mind. No one can be questioned how he or she believes. Parehas din yun nung hindi mga naniniwala, yung mga walang Diyos na kinikilala, for example, yung mga atheist. Hindi mo rin sila pwedeng sabihin na hindi naniniwala sa Diyos kaya dapat sila i-exclude. So, katulad din, magkapantay yun, yung naniniwala at saka yung hindi. So, freedom to practice one's belief is no longer absolute. So, yung to believe, absolute yun, kung anong paniniwala mo. But to practice one's belief, yung kung paano mo pinapractice yung iyong pananampalataya, kung paano mo pinapractice yung iyong paniniwala, hindi na yun absolute. That is subject to the existing rules, laws, and regulations. Hindi na po absolute ang pag-practice ng pananampalataya. Meron na yon nakaakibat na mga panuntunan. Bakit? Merong isang religious organization na nagsasabi na dapat anya i-offer ang mga birhen doon sa religious leader. So dahil inoffer ngayon yung mga virgins na nagsimba doon sa simbahan, inoffer doon sa religious leader, nagkabubuntisan. So nung nagkabubuntis, nagkaroon ng problema. So, ang tanong ngayon, sino yung may gawa noon? Doon na pumapasok yung restriction sa pag-practice ng belief. Doon tayong religious freedom to believe kung ano ang paniniwala natin, anong pananampalataya natin, that is not subject to state interference. Hindi dyan makikialam ang gobyerno, lalo na dito sa atin. Kahit yung noon nagbabangayan si Eli Soriano at iba mga religious groups and leaders via the online platform yung television, sabi ng Supreme Court that is part of the exercise kung saan mas lalong nabibigyan ng tuon, nabibigyan ng pagkakataon yung mga tao na pumili kung sino ang tama, sumunod kung kanino sila naniniwala. However, in live television, hindi ka pwede magmura, hindi ka vulgar words where there are children watching, where there are people who is sensitive enough of the words, of the vulgar words, yung makikialam, magsasalita ka ng mga vulgar words in live television where there are audience who are minors. So, yun yung rine-regulate ng Estado. Kaya kahit nagbabangayan sa pananampalataya, sa paniniwalang panrelihiyon, okay lang yun. Ang mali, yung mga practices na katulad nun, nire-rape yung mga nagsisimba, yung mga virgin, unong offer, tapos yung nagsasalita ng mga vulgar words na hindi maayos on live broadcast, and etc. Yan yung mga sinanction na ng Supreme Court na hindi dapat gawin
dahil yun ay mali. Kahit sabihin mo na hindi, practice ito ng religion and nobody should say or should tell me what to do because that is against my belief. So, hindi po ganon. Ang binibigyan ng respeto yung pananampalataya, bigyan mo rin ng respeto yung estado na kung saan ka nabibilang. Kaya may mga bagay, may mga panahon at pagkakataon na kailangang i-restrict yung ating pananampalataya dahil yan sa kailangang manghimasok ng estado doon. Now, noon, ang hindi pag-awit ng lupang hinirang during flag ceremony, naalala ko noon when I was in elementary, my grade 3 teacher got a student who is not singing the Philippine national anthem, not reciting the pledge or yung mga panunumpa. Pero nandun naman siya nakalinya, wala nga lang siyang imik, hindi naglalagay ng kamay sa dibdib, hindi rin siya umaawit ng lupang hinirang, hindi na, walang, pero nandun siya peacefully, hindi naman siya nagpapasaway habang nagkakandak ng flag ceremony. Nagagalit doon yung teacher ko noon kasi yung line noon ni ma'am, sabi niya, hindi ka ba anya Pilipino? Hindi mo ba niya alam na nagbuwis ng buhay ang mga Pilipino para lang ma-erase ang flag, para lang maipakita ang ating nasyonalismo at patriotismo. Tapos anya ngayon sa flag ceremony, hindi ka magpa-participate, hindi ka aawit, hindi ka maglalagay ng kamay sa iyong dibdib. Nagagalit noon si ma'am. But in 1993, there was this case that reached the Supreme Court. The case of Ibralinag versus the Division Superintendent of Cebu. This case of Ibralinag reached the Supreme Court because the Division Superintendent of Cebu dismisses the students in public schools sa Cebu. Yung mga public school students tinaranggal, pinag-expel sa klase dahil may mga reports na itong mga estudyanteng ito ay hindi umaawit ng lupang hinirang, hindi nagpapanunumpa. Pero yung grupo ni Ebralinag na siyang nag-file ng case at nakarating sa Supreme Court, ang depensa nila kaya hindi sila gumagawa noon dahil yun ay labag sa kanilang pananampalataya sa relihiyon. Pananampalataya kasi nila na hindi dapat sila nagsasampalataya sa mga idols. Dapat hindi sila nagsasamba sa mga idolaters, sa mga idolatry nangyayari. Kaya sabi nila yung flag at saka yung yung flag, nanunumpa, umaawit, naglalagay pa ng kamay sa dibdib. That is against their religion kasi para din lang silang nagsamba sa Diyos-Diyusan. Para din silang nagsamba sa mga idols, para silang nagsamba sa mga ribulto. So, dahil doon, hindi talaga nila ginagawa yung pag-awit ng lupang hinirang at pag-recite ng panunumpa on the pretext na against yun sa kanilang religious belief. And na irespeto yon. Kaya ngayon makikita nyo minsan, kahit hindi naman sila, by the way, yung si Ebralinag ay bahagi ng religious organization, ng religious group na Jehovah's Witnesses. Kaya ngayon makikita nyo, with this decision of the Supreme Court, minsan kahit hindi naman sila kabilang sa Jehovah's Witness, walang respeto minsan sa mabuti pa yung mga Jehovah's Witness, hindi talaga sila uma-out pero nandun sila nakatayo, hindi nagpapasaway. Minsan may mga bata, makikita kayo, naglulupang hinirang, inaawit yung lupang hinirang, o kaya naman ay nagpapanunumpa. Sige ang mga takbo, sige ang sigaw. So hindi yun maganda kasi hindi naman binigyan ng permit na porket hindi sila nagpapanunumpa, wala na silang gagawin.
Ginawa lang nila na maging matiwasay ang kanilang buhay habang nandoon sa linya. Hindi nagpapasaway, hindi nagsisisigaw ng kung ano-ano pa man, kundi hindi lang sila umaawit. And sabi ng Supreme Court, let us respect that because that is part of their religious belief. And either alone or in community with others and in public or private to manifest religion. Kaya ngayon hindi na reason dapat yung magkakaiba ng relihiyon. Kaya uh, ang iba nga ang term, ikakaya nga iba man ang relihiyon mo. But if you study, everybody has religion. Everyone has religious organization na kinakabilangan. Kay atheist pa yan, kahit hindi pa yan naniniwala sa Diyos, may organization din yan na kinabibilihan, yung mga atheist din, yung mga hindi naniniwala sa Diyos. So everybody has his or her own attachment in a religious organization or in a religious group. So nandoon kabilang kasama. Kaya hindi pwedeng sabihin na iba kaya ngayang relihiyon kan. O ikapalan unuman aba o ikarelihiyon mo. So, ibig sabihin, let us respect one another because we are indeed diversified. Magkakaiba. And one thing, magkakaiba sa pananampalataya at sarili bilangan. So, yan yung Article 18. Let us now proceed with Article 19. Article 19 talks about that everyone has the right to freedom of opinion and expression. This right includes freedom to hold opinions without interference and to seek, receive, and impart information and ideas through any media and regardless of frontiers. Ito naman po yung karapatan natin na mag-express ng ating sariling mga opinion na hindi pagbabawalan. Kaya yung mag-express tayo ng ating mga opinion patungkol sa mga kaganapan nangyayari sa ating kapalibutan, sa ating gobyerno, hindi dapat isupresyon. Bagkus dapat irespeto at tingnan kung ano ang maitutulong noon because under UN Declaration of Human Rights, this is one of the articles na kung saan yung pagkakaroon ng opinion or pagbibigay ng opinion at pagbibigay nito whether in public or in private, dapat na respetuhin kahit anong media. Ibig sabihin, sa print man yan or yung dyaryo, pwedeng sa broadcast like radio o di kaya naman ay sa television. Ngayon, ang bagong media platform na ginagamit ay ang ating social media, the Facebook, the YouTube, the Instagram, Twitter, and such other media. Merong mga pamamaraan na ngayon na kung saan makakapagbigay ka ng opinion mo, ng kuro-kuro mo. And that should not be destroyed by any governmental force simply because that opinion or that particular expression is not in conformity with the prevailing governmental or societal issue. Kaya kinakailangan respetuhan ng mga opinion because one's opinion is really different from the opinion of the other. So, kung magkakaiba ang mga opinion, talagang magbabanggaan. Kaya ang nararapat ay irespeto natin. However, tandaan din natin, may mga bagay na kinakailangang alalahanin natin na hindi yun nangangailangan ng opinion natin. Kaya may mga bagay na kung saan pinagbabawalan ang expression na gawin. Kaya pag nasa airport kayo o nasa mga mga mataong lugar, hindi ka pwedeng magbiro ng may nangyayaring may nangyayaring tawag nito, may bomba. Hindi ka pwedeng magbiro ng ganun.
kailangan na respetuhin yun dahil yun yung magiging palatandaan na tayo bilang mga tao ay merong respeto sa isa. So, ang Article 19 ay pagrespeto sa mga opinyon. Pagrespeto yan sa atin pong mga opinyon sa sarili o di kaya ay ang opinyon ng kapwa, kinakailangan ay irespeto natin yan. Dahil yan po ay nakapaloob sa ating United Nations Declaration of Human Rights at maging din po ating mga mga sa ating saligang batas sa constitution natin. So kailangan lang magrespetuhan, kailangan lang na magkaroon tayo magkaroon tayo ng kakanyahan, magkaroon tayo ng pansariling paggalang sa karapatan ng iba patungkol sa kanila pong mga opinion in life. So Article 20, everyone has the right to freedom and peaceful assembly. Ano ibig sabihin na nung panahon ng nung panahon ng martial law, pinagbabawalan noon yung magpara-ipon-ipon kasi natatag yon na anti-government and that is subversive. So pag na na kabilang doon sa mga nag-iipon-ipon at na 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 tag kayo na siging ipon-ipon, pwede kayong puntahan nung PC, yung Philippine Constabulary. At alam nyo ba na yung EDSA 1 ay ang ground noon, yung pag-violate sa karapatan ng mga taong mag-associate. Yung pinagbabawalan kasi noon ng gobyerno yung mga magpara-ipon-ipon. Pinagbabawalan noon ng gobyerno yung magpunta-punta doon sa mga pagtitipon. So dahil doon ay natatakot na magsama pag may pagtitipon. Kasi nga natatag sila na subversive organization. Pero sa international organization, ang ngayon nga dahil sa makabagong teknolohiya, madaling ipon, di ba? Nakakapag-ipon na kaagad via online. Pero noon kasi wala naman yung tao, lalo na't wala pang kuryente sa mga bahay, wala pang mga telebisyon na maaring maging maging daan para hindi ka lumabas ng bahay. Yun yung pamamaraan yung mga nag-iipon-ipon. Pero ngayon kasi na right at the comfort of your room, pwede kang manood hanggang sa international scene. Kaya yung iba, hindi na rin sila nagkakaroon ng nagkakaroon ng takot na mag-associate.
Pero yung mga nag-a-associate sa ano to, yung mga noong panahon na napapasama sa mga association, kino-considered silang subversive. At dahil subversive yung organization, ang mangyayari noon, papapuntahan sa mga pulis, then papatigilin. Pero sa constitution natin, maging sa international human rights, hindi naman pinagbabawalan yung pag-a-assemble na peaceful. Kaya pwede nga mag-rally kahit nagra-rally, basta dapat tatandaan na hindi kayo dapat nagdudumi sa yung mga ginamit yung materials ay hindi sagabal sa traffic, hindi makakasira sa mga sa peace and order ng community. And number 20, no one may be compelled to belong to an association. So, uh, everybody has the right to associate. Pwede kang sumama sa kung ano-anong association na gusto mo. Corolla, yung karapatan mong mag-associate versus yung karapatan mong huwag mag-associate. And no one can compel you to that. Walang sino man ang maaring mag-compel sa atin na sumama sa isang association. Hindi tayo pwedeng sabihan na ano to, dapat kasama kayo sa organization namin, dapat kasama ka sa association namin. Hindi pwedeng i-compel tayo sa ganoong aspekto ng membership in an organization. Hindi po pwede 'yon. Kasi ang pagiging bahagi ng organization ay may katumbas yon na hindi maging bahagi ng organization. So, the right to associate has also that corollary right not to associate. So, associate pwede. Kung ayaw mo rin, walang pwede sa iyong compel. Walang sino mang magsasabi na dapat sumama ka sa organization namin because no one may be compelled to belong to an association. So tandaan po natin yan kasi karapatan yan natin na wag sumama sa anumang organization na unang-una ayaw mong samahan. Article 21. So itong Article 21 nagkakailan din itong mga paragraph. Number 1, everyone has the right to take part in the government of his country. So tayo mga Pilipino sa government dito sa Pilipinas, directly or through freely chosen representatives. So pwede tayong mag-participate on our own, pwede rin tayong mag-participate sa pamamagitan ng mga na-elect nating representative. So, yung mga chosen representatives natin, like yung yung mga congressman na pinili natin, pwede silang mag-act on our behalf. Kaya, kung ano yung naging desisyon ng ating chosen representative, that will also be our decision as the people who elected our representative. So, wag tayo minsan nagsisisi ng ating ng aksyon ng ating mga pinili dahil pinili natin sila at dahil pinili natin sila, ang mangyayari po niyan kung ano ang desisyon ng pinili natin, yun din ang magiging desisyon para sa atin. Kasi pinili natin sila. They represent us in that particular position. So, irespeto na lang natin ang decision nila kasi yun yung pinili natin. Let us remember na sa pagpili, ibinibigay mo ngayon ang iyong tiwala. Sa pagpili, ibinibigay mo ngayon ang kumpiyansa sa pinili mong tao. Kaya kung anuman ang maging resulta noon sa hinaharap, hindi natin sisihin yung mga tao yun, kundi tayo ang pumili, tayo naglagay sa kanila. 2022 is fast approaching. In a few months, 2022 presidential campaign will start. Let us choose the best that the Filipinos could have by electing the best candidate
suited for the position. Let us not be choosing somebody because this particular person gave us something or promises something to give once he or she got elected. Let us do away with that notion. Let us do away with that uh, mindset because what we have at stake is the Republic of the Philippines. So if you try to look at our election setup in the country, you can say, especially nowadays, that our choice will really mean a lot in the future or in coursing the future of our people, of our country. That's why let us select the best that could represent us in our government. So number two, everyone has the right to equal access to public service in his country. So if you are already 15 years of age, up to 20, up to 30, you belong to that Sangguniang Kabataan, participate in the Sangguniang Kabataan election. Choose the best that could represent you. Or if you do not have that person of choice, why not are also entitled? Everyone has the right to equal access to public service in his country. Just be a registered voter, then you can serve your country in the best possible way that you could. And that is serving your constituents, serving the people by running through an election. And then number three, the will of the people shall be the basis of the authority of the government. This will shall be expressed in genuine elections, which shall be by universal and equal suffrage, and shall be held by secret vote or by equivalent free voting procedure. So the exercise of the freedom and the right to vote is called suffrage. In the country, in the Republic of the Philippines, usually it is exercised by people, a registered voter, because you cannot be part of the voting population unless you are a registered voter. You cannot exercise your freedom of choice of the best eligible candidate unless you are registered voter. That's why I encourage everyone to participate by registering. Please register your name to the office of the Commission on Election so that by 2022 you can actively participate in electing the best candidate that could represent us in our country, in our government. So your voice, your vote is means a lot to our future as a country. So be registered. Go to the nearest Comelec office, then register. If you are already 18 years old and above, participate in the regular election and also in the Sangguniang Kabataan election if you are still within the bracket who can actively participate in the Sangguniang Kabataan, because the future of our youth will really depend upon the good leadership of our people. So by electing the best leader, we could produce also the best country that the Filipinos could ever have. So participate in the election. Let us choose the best possible option given to us. Because if not, then kayo dapat ang kakandidato. Yung walang napipiling maganda, di tayo napipili, tayo dapat ang kumandidato dyan. Dahil ibig sabihin, hindi sila pumapasa sa ating panlasa. Malamang tayo ata ang inaantay nun. So, kinakailangan lang na maging maayos tayo sa pamamalakan. And lahat naman may pagkakataon na maging parte ng eleksyon. Yun nga lang, ang unang gawin mo, maging registered voter ka. Kasi pag hindi ka registered voter, you do not have the opportunity to run for public office. Next.
Article 22. Sana matapos na natin ito hanggang Article 30 nang sa ganon ay hanggang ano to next meeting natin ay magfo-focus naman tayo sa Bill of Rights ng ating saligang batas. So Article 22 says that everyone as a member of society has the right to social security and is entitled to realization through national effort and international cooperation and in accordance with resources of each state of the economic, social, cultural rights indispensable for his dignity and the free development of his personality. So, you are entitled to the realization of your personal as a person. Remember na kapag tayo ay nag exercise ng ating karapatan, tinitingnan din natin yung resources ng Estado. Minsan pag humihingi tayo ng mga bagay na dapat nasa sa atin, like for example, the best siguro naman na maaalala natin bilang mga mamamayang Pilipino sa panahon rin ng Duterte administration, yung universal tertiary education. Kasi sa mga nagdaan ng mga pangulo, nobody thinks of giving free for the college education. Mainly say that it will be impossible because it will entails a lot of budget, it will entails a lot of resources. Pero sa panahon ni President Duterte, the clamor for free tertiary education been realized. And gayon naman ay maayos naman na ipapatupad. Maganda naman ang naging resulta. Marami tayong mga kababayan na nag-enjoy ng pagkakaroon ng libreng edukasyon, pagkakaroon ng libreng pangkolehong edukasyon. Kasi bibihira naman na yung koleyo ay libre talaga. As I was telling you, I was a student of UP and that tuition then, student of UP, 600 per unit na. So ibig sabihin talagang ang cost ng tertiary education and even postgraduate education ay mahal. So yun din siguro ang maaalala natin. Kino-consider din kasi yung resources of each state. Kahit gusto naman natin na ibigay, i-dole out yung mga basic social services like health, yung libreng gamot, ngayon ang libreng vaccination ang hinihingi ng marami, pero sa short din tayo sa supply, short din tayo sa resources, kahit siguro pigain natin yung gobyerno na ilibre ang mga basic social services that we need like food, education, then mahihirapan kasi limited din ang resources ng Estado. Pero ang kagandahan also recognizes the need for better basic social services to our people and most especially on the health, education, and then ang iba nga, marami ngayon yung beneficiary ng 4Ps, yung Pantawid Pamilyang Pilipino program which was started during the incumbency of President Gloria Macapagal Arroyo on the ground that on the reason that when the people are really improved in terms of economics and of their economy, they have that food to eat, food to offer in every table of every family, then mas gaganda nga naman ang ating pong bayan, ang ating sosyedad. Pero syempre, hindi po yan lahat mainang estado considering also our limited financial capacity, limited economic, social, and cultural capacity as a nation, as a state. So maraming consideration kung gusto talaga nating maibigay ng maayos para sa ating mamamayan. Maraming consideration and usually the consideration is on the available resources and on how are we going to give our people the best service in terms of the resources that each of every Filipino needs
lalong-lalo na sa panahon ngayon ng pandemic. Yun nga lang usapin tungkol sa vaccine para sa COVID-19, para dito sa virus na ito, ay isang malaking usapin na. Marami ang nagsasabi ng di natin kakayanin dahil malaking gagastusin, billion of pesos. And of course, yung lumolob, the ballooning expenses that we have during this pandemic, the passing of Bayanihan 1, the Bayanihan 2, cost a lot of money coming from our loan and also the increasing debts of the Republic, causing every Filipino to pay at the cost of 95,000 pesos if we are going to collate all the loans that namana pa dun sa mga unang administration hanggang sa kasalukuyang administration. So, yan talaga ang mga kino-consider. But what is good is kahit later, siguro mapupunuan din ang mga pangangailangang sosyal sa atin pong lipunang ginagalawan. So yan po ang Article 22 ng ating United Nations Declaration of Human Rights. So let us proceed with Article 23. So Article 23 talks about the right to work. Everyone has the right to work. So totoo naman, lahat nga gusto na magtrabaho. Lahat ay gusto magkaroon ng sweldo, magkaroon ng income to finance the need, to finance the family's need. So marami yung aasa na magkaroon ng trabaho. And that is a right recognized even by our international law. So yung karapatan natin na maging bahagi ng working force ay everyone pwedeng magkaroon yan. You can also choose your own employment. So kahit katapos ng doktor, kung gusto mag-nurse, at dahil lisensyado ka naman na nurse, gusto mong mag-midwife dahil lisensyado ka namang mag-midwife, you have that free choice. Pwede kang mamili. And to just and favorable conditions of work and to protection against unemployment. So ibig sabihin, ang mga mamamayan mayroon karapatan na na magkaroon ng maayos na kondisyon sa mga pinagtatrabahuhan. Hindi pwede na yung mga may negosyo nagsasabi na they are more than willing to pay for the vaccination of their employees. They are more than willing to pay for the doses of vaccines for their employees because the more na nalulugi ang negosyo kapag hindi maganda ang health ng mga empleyado. Kaya kung meron mang investment ang mga company, they invest in their people because the people, sabi nga ni Maxwell, yung mga tao ang siyang bumubuhay ng company. So, in return, kung ang mga tao na siyang bumubuhay ng company, sabi ni Maxwell, ay matatag, matibay, maayos, may magandang kabuhayan at pamumuhay, then the more na magiging maayos ang company. Kasi kung ang company talaga ay nalulugi na nga tapos yung kanyang pang mga tao ay may mga sakit, so lalo maglulus ang company, lalong malulugi ang company. Kaya it's time for the private sector, the business sector. Sabi nila, siguro kailangan na talaga nating tumulong sa ating gobyerno. Kinakailangan na nating tuwangan ang gobyerno nang sa ganon ay maging bahagi tayo ng solusyon. Maging bahagi tayo ng pagbibigay ng solusyon sa pamamagitan ng pagbili ng mga COVID vaccines para sa kanilang mga empleyado. And some are even concerned, may mga businessmen na rin na concerned doon sa mga Chinese vessels na nasa ating mga bahura sa yung Philippine Reef at yung iba ay lumalapit na sa Ayungin Shoal,
lumalapit na sa Pag-asa Island doon sa may parte ng West Philippine Sea. So mayroon na ring mga men na nagpahayag ng kanilang pagtutol sa presensya nitong mga Chinese dito sa ating mga bahura, dito sa ating exclusive economic zone. So anong ibig sabihin nun? Although marami sa ating mga Chinese are businessmen here in the Philippines, marami rin silang mga negosyo na nandito sa Pilipinas, hindi naman yun license for them to uh, overstep in our exclusive, not to respect our right as a country, as a state, doon sa atin pong exclusive economic zone, especially sa meron ng mga businessmen, there were businessmen who are vocal on telling that these Chinese have no right in their in poaching into the exclusive economic zone of the Republic of the Philippines. So kaya kahit marami silang business dito sa atin, hindi naman nagbubulag-bulagan ang katabing bansa dyan sa West Philippine Sea. And everyone, sabi sa number 2, without any discrimination, has the right to equal pay for equal work. So, if you are being paid on a daily basis from 8 a.m. to 5 p.m., then work hardly on that. So, everyone who is working on that particular time from 8 to 12, 1 to 5, consuming 8 hours a day, then everyone has the right to equal pay for an equal work done. So, hindi mo pwedeng sabihin na, sige, ito lang, hindi pwedeng ganon. Dapat binabayaran tayo according kung magkano yung dapat na ma-receive natin equal doon sa trabahong pinag-exert natin bilang empleyado. Okay, so Article 24, everyone who works has the right to just, number 3 pala ito, 23, has the right to just and favorable remuneration, ensuring for himself and his family an existence worthy of human dignity and supplemental, if necessary, by other means of social protection. Everyone, number 4, has the right to form and to join trade unions for the protection of his interest. So, dapat daw po, sabi sa number 3, ang salaring nire-receive natin ay equal naman na tayo ay mabuhay, pati ang ating pamilya. So, ibig sabihin na naman ng food sa table ng ng ating mga anak na makakapagdala ng kabuhayan sa ating pamilya. So, dapat ganon yung remuneration, yung bayad sa ating trabaho, sa ating mga ginagawa. Ibig sabihin na sapat para sa kabuhayan natin. Hindi yung hindi man lang habi nung mga matatanda, di sang makabuhay sa pamilya. So dapat pala ang remuneration is necessary also para sa worth ng human dignity. 'Di ba? Yung yung enough naman para doon sa kaya minsan habang tumataas yung position mo, pag tumataas ang position mo, makikita mo rin na nag-i-increase din yung iyong mga gastusin because isinasabay mo din yung iyong panuntunan, yung iyong pamumuhay doon sa posisyon na humihingi ng kaukulang kaukulang damit, 'di ba? Nang humihingi ng kaukulang trato ng lipunan. Kaya mahalaga na maunawaan natin na sa pag-angat ng posisyon sa society, kabalikat noon ay ang pag-angat din ng mga pangangailangan. Kaya kung dati okay na sa iyo yung kamyas, so yung maasim na sinasawsaw-sawsaw mo sa asin, bilang pagkain na kapalit ng vitamin C, naging kampante doon tapos sabi mo dapat dalandan man lamang yung dalandan. Then nung nag-i-improve, nakapongkan ka na. So ganoon, talagang hinihingi din 'yon ng posisyon. So yung dati ay hindi ka naman nagsusuot ng mga signature na damit.
nung ikaw ay tumaas ng ranggo ng posisyon, nagsusuot ka na rin ng mga signature na damit. So ibig sabihin, hinihingi rin yon ng panahon at saka ng pagkakataon. Kaya nag increase din yung pangangailangan. So dapat ang sweldo mo ay kayang buhayin hindi lang sarili mo, pati yung pamilya mo at yung pangangailangan mo at ng pamilya mo. And manggagawa, meron din yang karapatan na mag-join sa mga union, yung mga trade unions, na kung saan sa pag-join sa trade unions, nagkakaroon sila ng pagkakataon na maprotect yung kanilang interest bilang mga manggagawa. And minsan nakakapanood tayo noon ng mga pelikula na pag naging leader ng union, minsan natatag as mga anti-labor. So minsan ay nakikita natin lang, ayan anya ay mga trade union leaders yan, mga ano to. Pero yung mga ipinaglaban naman nitong mga naging pinuno ng mga union sa unionism nila sa mga trabaho, yun naman yung mga naggamit ng mga kasalukuyang panahon para ipaglaban at hingiin yung karampatang remuneration para sa kanilang mga trabaho sa pinagtatrabahuang mga kumpanya. Next article is Article 24. Article 24 says that everyone has the right to rest and leisure, including reasonable limitation of working hours and periodic holidays with pay. O di ba karapatan din pala natin ng rest and leisure. Ay, so sana nga merong rest and leisure, 'di ba? Yung meron talagang pahinga. Hanap ko. Alam niyo naman yung trabaho, minsan ako I work for the government at napakaraming demands ng trabaho. And you know, pag napakaraming demands ng trabaho, minsan ang nasasacrifice yung rest at saka yung leisure na tinatawag. Pero ang sa mga company, meron tayo dapat na meal time, at least an hour of meal time, kaya di pwedeng disturbuhin dyan. Although ngayon, meron na tayong tinatawag na no noon break policy. What does this mean, no non-break policy? No non-break policy doesn't mean na no eating policy or no rest policy. It means to say na no non-break and function is still there even if it is noon break, but the people working in that particular office has to shift. So if the person works at 8 to about 8 to 10, then 10 to 11 ang kanyang noon break, or 11 to 12, or 12 to 1, or 1 to 2. So ini-schedule lang yon para ang serbisyo sa opisina ng gobyerno ay nagpapatuloy. But again, it doesn't mean na pag noon break, wala nang karapatang magpahinga ng isang oras yung mga empleyado dun sa opisina or walang karapatang kumain. Ang sinasabi lang doon na dapat magpatuloy pa rin yung serbisyo publiko kahit na nasa panahon ng kahit na nasa panahon na kung saan hinihingi ang serbisyo. Kinakailangan pa rin ang serbisyo ng sa publiko. But again, kain ng tao, kailangan rin niya ng rest at least an hour so that maka-recharge man lang siya para sa pagpapatuloy ng kanyang trabaho. So yan po ang ibig sabihin ng dapat meron ding rest and leisure. Then, including meron tayong mga working hours, there are some companies na ngayong panahon ng pandemic, merong mga work arrangements. Yung iba naka-work from home. Ano ibig sabihin ng work from home? Work from homes are those that can be done even at home, need not be in the office. So pwedeng gawing sa bahay, pero
ang trabaho ay pareho pa rin kung nagpasok o pumasok siya sa opisina. Kaya ang ano to lang, ang siguro hindi pwedeng mga iimbalsama, 'di ba? O bakit anya asawa dinala mo ang patay dito sa bahay? O, so hindi mo naman pwedeng ano to yan, work from home kasi it entails also health protocol. So may mga bagay na pwedeng gawin sa bahay dahil hindi na kailangan mag-opisina at magagawa pa rin sa bahay. Katulad ngayon na online class. So hindi na natin kailangan pumunta sa mga paaralan or pumunta sa mga schools natin, mag face-to-face. Kung pwede naman gawin at nakakapagturo pa rin, nakakapag-lesson pa rin ng online facility. And then, yung iba naman, naka-arrangement na 8 o'clock o di kaya ay ano to, papasok sila 8 o'clock, then uuwi ng 3 o'clock para ikokonsumo na lang nila yung rest of the day sa bahay or yung iba 10 o'clock hanggang 5 o'clock. So mga arrangement po iyan, ina-allowed ng gobyerno para maiwasan yung pagdami ng kaso ng COVID sa lugar o sa atin pong mga bayan. So yan po yung ginagawa. Marami pong mga pamamaraan pero yung bayad noon, although sila po ay naka-work from home, although sila ay nasa bahay nagtatrabaho, hindi pumupunta sa ano to, sa opisina, still they are being paid equal to that when they are in the office. So parehas pa rin kung nandoon sila sa mga opisina nagtatrabaho. So hindi reason na nasa bahay sila na hindi na sila babayaran. Still they are being paid for their work even though they are in their home or even if they are not in their office. So holidays in the Philippines, we have 10 regular holidays. January, we have the New Year's Day. February, though it's not a regular holiday, it's a special holiday lang. Yung tinatawag natin na ano to, EDSA, Revolution. Pero nga pala yung Chinese New Year movable, minsan January, kung minsan ay nasa February. Then, pag March, movable din yung Monday, Thursday, tsaka Good Friday. Then may special non-working na Black Saturday. So, yun ay mga ano to, yung Monday, Thursday, saka Good Friday, regular holiday yon. Pero yung Black Saturday ay na special holiday lang yon. Then, April minsan movable din yon. March minsan April yung Monday, Thursday, saka Good Friday. Tapos, pag April, regular holiday, araw ng kagitingan, April 9. Pag May, meron din tayo na tinatawag natin na araw ng paggawa or the Labor Day. Then June, Independence Day. July, wala. Minsan nga pala yung Muslim holiday na Idil Fitr, fall din minsan ng July, kung minsan August. Then yung Idil Adha. Tapos yung August, araw ng mga bayani or yung National Heroes Day. Then last Monday of August yan. Pag September, wala. October, wala. November, Bonifacio Day. December, Christmas, Rizal Day. So yun yung mga regular holidays. Now, kapag ang empleyado pumasok dun sa regular holidays, regular ha, hindi special working holiday, dun sa regular holiday, pag pumasok ang empleyado, that employee is entitled to double the payment. So if he is receiving 1,000 na bayad sa isang araw, pag pumasok ka siya on the day of the regular holiday, then babayaran dapat siya ng doble or 2,000. Or kang ano to, kang mga panahon ang Good Friday or Monday, Thursday, nagfo-fall on the of April. So, double yung holiday. Kaya, araw ng kagitingan plus yung Monday, Thursday or Good Friday. Kaya, entitled yung empleyado ng 300%. Bakit? Yung regular, tapos yung double pay para doon sa, ano to, para doon sa isang holiday,
at yung another paid doon sa another holiday. Kaya 300% yung nare-receive ng empleyado para doon sa trabahong ginawa niya na nag-fall under two regular holidays. And nangyayari po yan sa ating bansa kasi minsan may mga holiday na nag-overlap with one another. At pag nag-overlap siya with one another, regular holiday, pumasok ka o nagtrabaho ka pa rin sa company, then you are entitled to double pay. So yan po ang ating Article 24. So let's move Article 25. Article 25, paragraph 1 says that everyone has the right to a standard of living adequate for the health and well-being of himself and of his family, including food, clothing, housing, and medical care and necessary social services. Right to security in the event of unemployment, sickness, disability, widowhood, old age, or other lack of livelihood in circumstances beyond his control. So, ang mga ang mga empleyado dapat sabi ko sa inyo, yun namang kanilang natatanggap ay nandoon sa tinatawag nating standard of living adequate for the health and well-being of himself and of his family. So pag sinabi nating adequate doon sa health and well-being ng pamilya, yung kayang makabuhay, yung kayang tustusan yung pangangailangan ng kanyang pamilya sa sa iba't ibang mga pangangailangan katulad ng pagkain, ng damit, ng bahay, pati na rin yung mga medical care like yung mga pagbili ng mga HMO, pagbili ng mga social services, kailangan meron noon at kailangan kayang makabuhay ng pamilya nung nare-receive na salary ng ating pong mga empleyado. And of course, dapat may security of tenure. Ano ibig sabihin ng security of tenure? Dito sana sa atin, sa Pilipinas, pag naka 6 months ka na, intermittent man yan o dire-diretso, you are now considered as a regular employee. So anong ibig sabihin pag regular employee ka na? Pag regular employee ka na, you are entitled to all the benefits na natatanggap ng isang regular employee. Dapat ay necessary ka na doon sa mga benefits na meron ang ordinary employees or ang regular employees. Yun sana kung may security of tenure ang isang empleyado ng pribado. The problem is sometimes sinicircumvent ng ilan. Katulad halimbawa sa mga fast food chains, yung mga empleyado after working for several months, iti-terminate. Then, i-renew na lang. So, yung empleyado naman, since nangangailangan ng trabaho, imbis na umalis, nire-renew, say okay na lang sa kanya. So, simula na naman ng bilangan. Hindi yung pag naka 6 months ka, dapat kahit putol-putol, pag naka 6 months ka na sa company na yun, you are already considered as regular employee. At dahil doon, dapat meron ka na nung mga karapatan na re-receive ng isang ordinaryong empleyado katulad ng sickness benefits na 15 days in a year, disability, pag nagkaroon ka ng disability sa trabaho, inatake ka, halimbawa, dapat may marireceive ka doon sa company. So, and other circumstances na dapat ay ang company pinoprovide. Kaya kailangan may security of tenure talaga. Hindi yung bigla na lang nawawala yung empleyado kasi tinanggal na. Bigla na lang nawawala yung empleyado kasi hindi na pala gusto ng company. So, hindi maganda yung ganon. It means na ang empleyado parang pinaglalaroan lang ng company. So, dapat ay maayos yan na matutunan hindi lamang ng empleyado kundi maging ng ating company. Kasi ang iba yun na nga sinicircumvent ang batas para hindi magkaroon ng obligasyon sa empleyado.
Another thing, under Article 25, yung section number, yung paragraph 2, motherhood and childhood are entitled to special care and assistance. All children, whether born in or out of wedlock, shall enjoy the same social protection. Noon, ang mga ipinanganak na walang